Gagawa po kami ng Blanca. Ito po yung coconut. Fresh gata. Ito po yung fresh gata. Ito po. Fresh gata. Kukumama. Fresh gata, kukumama. Ito yung sugar. Ito yung cheese. Ito yung ano. Condensed milk. Alam ko na condensed milk. Ano to? Ibap. Alam ko na ba? Evaporated milk. Ano to? Whole corn kernel. Alcohol cornet. Tsaka cornstarch. Sarta. Ito po yung ingredients para gumawa ng Maja Blanca. Gumawa ng balta. Maja Maha. Blanca. Basta, pakita ko pa yung laman ni Coco Mama. Bubuksan pa namin. Tignan niyo. Cornstarch. Yan, ito ay cornstarch. Tignan mo. Hindi pa tayo luto.